Paalala po sa lahat, huwag mag-cellphone sa tabing kalsada. Isang lalaki kasi ang na-hold up sa Cebu City habang naglalaro ng mobile games sa bangketa. Yan at iba pang balitang dako, hatid sa atin ni One News Cebu Desk Editor Dale Israel. Dale? Maingod to Cheryl, viral ang pang-hold up ng isang armadong lalaki sa naglalaro lang ng cellphone sa tabi ng kalye ng Street sa barangay Tisa sa Cebu City nitong weekend. Sa video, busy sa kaka-cellphone ang lalaki nang biglang dumating ang suspect na nakilalang si Jesse Cañete at tinutukan ng baril ang biktima. Wala tuloy siyang magawa kung di ibigay na lang ang cellphone. Agad namang nagkasa ng operasyon ang mga pulis kaya aresto na si Cañete kahapon. Bukod sa baril, nakuhanan pa siya ng iligal na droga. Umamin naman si Cañete sa krimen pero napag-alaman na 20 beses na raw palang inireklamo ang suspect dahil sa pang-hold up sa iba't ibang lugar sa Cebu City. Ayon sa pulis, miyembro ang suspect ng isang grupo ng mga nakamotor na hold-upper. Dahil dyan, wanted na rin ngayon ang kanyang mga kasabwat. Sa iba pang balitang dako, Cheryl, isang region-wide manhunt ang inutos ni PRO 7 Director Police Brigadier General Anthony Abirin para mahanap ang suspect sa pagpatay at panghahalay sa isang 18 anyos na grade 12 student sa loob ng isang lodging house sa barangay Poblasyon sa Toledo City, Cebu. Nawala si May Fatima Tagaktak matapos magpaalam na magpa-practice lang ng sayaw sa eskwelahan noong Huwebes. Ang suspect kinilala ng pulis na si Lorben Kabugsan Larot alias Richard. Sinabi raw nitong seaman siya na gagastuhan ng pag-aaral ng biktima at bibilhan pa raw ng cellphone. Nakita pa silang dalawa sa CCTV na mag-check-in sa Santa Ana Lodge sa Toledo. Pag-alamang may kaso na rin pala sa pagpatay ang suspect na taga Misamis Oriental. Kaya sa sino mang makapagbigay ng impormasyon tungkol dito kay Lorben Kabugsan alias Richard, agad lamang pong magbigay o magpagbigay alam sa mga pulis. Kini ang mga dagkong balita gikan sa Cebu. Balik sa iyo, Cheryl. Daghang salamat, One News Cebu Desk Editor Dale Israel.